Noong unang panahon, sa isang tahimik na baryo sa gilid ng palayan, naninirahan si Isko. Isang magsasaka na may maliit na lupang tinataniman. Hindi malaki ang kanyang ani, ngunit sapat upang mabuhay kung may tiyaga. Ang tanging kaibigan ni Isko sa bukid ay isang kalabaw. Payat, kulay abo, ngunit may lakas na hindi napapantayan. Inaalaga ang mabuti ni Isko ang kanyang kaibigang kalabaw, kapalit ng malaking naitutulong nito sa kanyang bukid. May tamang pagkain, may sapat na pahinga. Kapag tirik ang araw, sumisilong muna sila sa lilim ng puno. Kapag pagod ang kalabaw, hindi na niya ito pinipilit magtrabaho. Dahil sa malasakit nila sa isa't isa, dahan-dahang gumanda ang ani ni Isko. Hindi biglaan, hindi rin sobra, ngunit taon-taon mas masagana ang ani. Unti-unti ring gumaan ang buhay ni Isko. Lumipas ang panahon, lalong dumami ang naaani ni Isko. Higit na para sa kanyang pangangailangan, kaya siya'y nagbebenta na rin. Unti-unti ring lumawak ang lupang sinasaka ni Isko. At isang araw, habang binibilang niya ang mga sako ng palay, napaisip siya. Aba, kung mapaparami ko ito, mabibili ko na rin ang katabing bukid at mapapaganda ko pa ang aking bahay. Kinabukasan, mas maaga niyang ginising ang kalabaw. Oh, bumangon ka na dyan. Marami ka pang gagawin, sabi ni Isko. Ngunit ang kalabaw ay tila pagod pa mula sa trabaho kahapon. Hindi nakinig si Isko. Pinilit niyang bumangon ng kaibigan. Nang tirik ang araw sa palayan, si Isko lamang ang sumilong sa lilim ng puno. Iniwan niya ang kanyang kalabaw sa init. Walang sapat na pagkain at tubig, sapagkat mas mahalaga sa kanya ang makatipid at magparami ng kita. Sa mga susunod na araw, mas mahaba ang oras ng pag-araro, mas kaunti ang pahinga, mas madalang na rin niyang kausapin at pasalamatan ang kanyang kalabaw. Kulang pa ito, kailangan higit pa rito, paulit-ulit na sabi ni Isko. Isang umaga, bumagal ang lakad ng kalabaw. Sabi ng bilisan mo eh! Sigaw ni Isko, kasabay ng malakas na hampas. Ang sakit na naramdaman ng kalabaw ay tumagos hanggang puso. Kahit gustuhin man ng kalabaw na tulungan ng kanyang kaibigan, wala na siyang mapaghugutan ng lakas. Wala ka talagang kwenta! Galit na sabi ni Isko. Nung gabing iyon, natulog ang kalabaw nang umiiyak. Kinabukasan, wala na ang kalabaw sa kulungan. Hinanap ito ni Isko sa bukid, sa ilog, sa mga karatig baryo. Ngunit wala. Hindi niya nakita ang kaibigang kalabaw. Dumating ang panahon ng pag-araro. Napilitan si Isko na magtrabaho mag-isa. Hinilan niya ang araro. Pinilit niya ang kanyang sarili. Ngunit hindi niya kinaya ang dating trabaho ng kanyang kalabaw. Unti-unting bumalik sa dati ang bukid. Mabagal ang ani, maliit ang kita, at pagod na pagod ang katawan. Isang gabi, habang nakaupo siya sa tabi ng pilapil, may liwanag na lumitaw sa kanyang harapan. Isang diwata ang nagpakita. Banayad ang tinig, malinaw ang anyo. Oh, sino ka? Takot na tanong ni Isko. Ako ang kumuha sa iyong kalabaw, sabi nito. Nanlaki ang mga mata ni Isko. Ibinigay ko siya sa isang magsasakang hindi nakalilimot magpasalamat. Inabuso mo ang kaibigang nagtiwala sa iyo, wika ng diwata. Ipinagpalit mo ang kalabaw sa kayamanan.
Ang lakas ng kalabaw ay hindi para sa kasakiman, kundi para sa marunong mag-alaga. Tahimik na umiyak si Isko. Sa wakas ay naintindihan ang kanyang pagkakamali. Huli na ba ang lahat? Tanong niya. Hindi, sagot ng diwata. Ngunit hindi na babalik sa iyo ang kaibigang kalabaw. Naglaho ang diwata. Namuhay muli ng simple si Isko. Kaunti ang ani, mabagal ang trabaho. Ngunit sa bawat araw, mas maingat na ang kanyang kilos. At mas importante, tahimik ang kanyang puso. Sa tuwing may nakikita siyang kalabaw sa bukid ng iba, hindi siya naiinggit. Sa halip, napapangiti siya. Dahil natutunan niyang hindi lahat ng biyaya ay ibinibigay upang pagkakitaan. At ang pagkakaibigan ay hindi dapat isinusugal para sa yaman. Ito ang mga kwento ni Anda. Mga alamat at salaysay na may aral at hiwaga. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, i-share ang video, at i-click ang notification bell upang mabigyang tinig muli ang ating mga alamat. Hanggang sa susunod na kwento, paalam!